ay papuntahan. Saan tayo puntahan? Sunset Peak daw. Hindi ko pa napuntahan. Kaya tara, sama tayo. Magantay pa kami ng bus. Sige, kita. It's a slope. Ayan, dyan kami pupuntahan. Ano ba yung nakasulat dyan? Ayan. Pagod na ako. Hindi pa tayo nag-start. Dito pa lang tayo sa may paanan. Ayan. Sunscreen. Ako ready akong umitim kasi maitim naman ako. Wala nang iitim sa akin. Yan. Ayun. Sunscreen daw, sunscreen. Yan, maganda dito ang place guys, pero palagay ko talagang trabaho pa bukas. Pamaol kami nito bukas. Kasi ito kami sa bundok. Tuk-tuk to. Ayan, ang daming tao. Yan, sige. Mamaya ulit guys. Namin. Tuloy ko pa ba to? Doon na sila, malayo na sila. Dito pa ako sa baba. Hingal na ako. Dito ba yun? Yan, nandun na sila. Pero sabi ng aming tour guide, wala pa daw kami sa kalahati. Pero mataas na siya at hinihingal na ako.
inaabot namin, nandun na kami sa ilalim kanina. Ngayon, andito kami sa 1/4 pa lang ata ng paanan ng bundok. Whew! Ayan, kakapagod guys. Pero tatapusin natin to. Samahan. Pahinga kami dito guys. Ito yung mga kasama ko. Ayan sila. Ayan, picture tayo. Ayan. Maganda dito ang lugar. Ayan, maganda siya. Pero ang pagod-pagod akyatin. Ayan. Tabang mga silingan. Tabang mga ano. Mga langit. Liter. Ngayon, nandito na kami sa taas. Yan. Malayo, pero malayo pa ang akyatin namin ha. Hindi ko alam kung yan. Yan pa ang akyatin namin. Doon pa kami akyat. Saan ako dyan? Yan. Ayan yung kasama ko. Hello? Say hello. Okay ka na? Hello. Kaya? Kaya. Kayang kaya. Kaya daw.
May hugot pa tayo dyan? Wala. Naubusan na. Kasi Okay. Sige, kain muna kami guys ha. Kain muna kami. Sige, ipatingin ko muna doon. Ipakita ko muna sa inyo yung... Ito kami sa pinakataas. Ayan. Pero mayroon pa kaming aakyat na mas mataas pa. Mamaya start na naman kaming aakyat doon. Doon ang aakyat namin yun. Dito. Yan. Doon kami pupunta. Yan, akyatin namin yan. Ang bagmabat ang bigat. Yan. Tara. Samahan nyo kami. Akyat tayo. Nagpipicture lang sa magandang view. Maganda naman talaga yung view dito kasi nasa tuktok. Ayan, ang daming tao. Saka pupuntahan pa namin yung...
Nakababa din kami guys.